nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan ng tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan, sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan, asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampango na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Kaya! Sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ning hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kan iba-ibang partner agencies, asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! Gari po kayang-kaya ta. Good morning, good afternoon Pilipinas, Legazpi City, good afternoon Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Ini po si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Welcome po sa inyong programang Kaya sa DCGB Radio. Friday ngunyan, 27, mga tugang kambulan na Marso. Kabi po nagapaabot girarin in pangmusta sa lambang miyembro kan bilog na family hanggang po kitang alas 3 din pagkahapon. Dili po mga tugang sa DCGB Radio. Kasabay niya to sa technical department si Jonapolis. Buda si Jerome Martinez. Siring man po mga tugang sa tuyang pag-iristoryahan. Iyang konektado mang giraray sa pag-aapod na World Water Day. World Water Conservation na nagluluwas mga tugang naan sa tuya tabing tubig gari masyadong data na tatao ng kiatensyon kamu sa kwan mag-order ka mo dyan sa Aramo, mag-order ka mo sa mga restaurant, ang pagtirindugan tabi yon kadakol kan tubig na tada sa lamesa, kadakol kan tubig na tada sa baso, na dahil naman ito pwedeng inumon giraray. Ang gigibong kato iula, unless mga tugang na igwakikwana, unless tabi na igwaki gari nga recycling, ang saro tabing restaurant o ang sarong establishmento na negosyo aro kan sa Singapore. Pero tabi sa tuya, gari wara man kayan, minadirekta yan sa konsain, mga tugang na pigdi-dispose niya ang tubig. So, ang tubig na inumon, nasasayang. Ano daw kung sa mga restaurant, gibuhang kipaagi na ang mga baso sa raday sana, adik, ano daw kung ang mga baso, mga tugang gibuhan tabi na saraday sana dyan tabi, mga tugang sa kuana, dyan tabi sa tuya na ano ini, sa tuya tabi na mga negosyo, sa tuya tabi mga tugang na mga establishmento ni negosyo. Kay pontang magpreserbar ki tubig, tama, sa totoo lang mahal ang tubig pag ang tubig mga tugang nawara. Pag makaarog kita duman sa Dubai na ang tubig hali sa dagat yun, piproseso sa pagiging pigaapod mga tugang na desalination, iyo tabi ang sendang pinigigibo duman. Abod sa iba pang mga nasyon na daing tubig, ay nako, may problema kita digdi. Ang tubig na commodities ang pinakabarato. Sana day mabut sa punto na arog tabi kan mga tugang ang sitwasyon. So,
Bago na to, iko kaya akong interview, haloy-haloy na ini, may interview po ako na taga Department of Health, Department of Health ini. Iko po akong interview, mga tugang, sa ginibumutabi ni na Earth Forum kan uminaging aldaw, no? Kaya, gari, may mapupurot kita digdi, mga tugang na mga informasyon tungkol tabi, mga tugang sa water conservation. Kung medyo, may mga terms digdi na nagagamit, mga tugang kan uminaging mga taon, medyo i-consider lang po nito. Pero ang sutang huguton digdi, iyo po ang mga tips kung paano makakonserbar nin pagkaon, asin po water, food and water conservation. Kita baga, ay nako, kadakul ta mga tugang na ititarapog ng mga pagkaon. Kaya baga ang buffet, kadakul, mas maray-maray ko talaga ini na pag nagkaon ka baga, saro sa ng taklob na maluto, sarong takad na maluto. Kisa madyang ka sa kunsain, kadakul ang pagtarapos kang karaon, kadakul mga tugang kang nakakarawan tabi na mga pagkaon. Yan ang medyo problema ngunyan, mga tugang sa satuya tabi na palibot. Di kita nakakaukod kung paano mga tugang magkonserbar nin tubig. Yan ang pinakakwantaha, yan ang pinaka-concern ko, mga tugang sa tuyang palibot. Pero kita, sa mga harong pag-iristoryahan daw muna bago tayo padangong iyan na sa kuyang interview, mga tugang sa water and food conservation. Tama tabi ko, tama Jerome, food and water, yan, na discussion ko, food and water. Halimbawa, paano kita mga tugang makatipid din tubig sa tuyang harong? Sa bathroom mo ng pag-iristoryahan sa pagkarigos. Number 1, mas mareda ang mga tugang na sarabay magkarigos. Sala po ang term na sarabay magkarigos. Sala ang term na sarabay magkarigos. Sala, Jerome, Sala. Number 1 databi sa pagkarigos. Bathroom. Yan. Bathroom tayo. Ito mag-shower databi instead of bathtub. Instead, mga tugang na magamit kita ki bathtub, ang gamiton databi shower. Yan. Or mag-install ni low-flow shower heads, asin po ini mga tugang ibugtak tabi sa konsay na lugar, kasarabay mga tugang ang toilet tank. Turn off the tap while shaving or brushing teeth to save up to 8 gallons daily. Kita gaya pag actually sa pag-toothbrush, mga tugang, dapat pala yan, di pigbubuga, matutbrush ka baga, nagamitan mo ki toothpaste. Yan pala mga tugang, dapat ang pigbubuga. Dahil pigbubuga. Dahil limugmugan ki tubig, ang gusto kong sabiyon. Dapat pala niyan, dahil alam mo nga nag-toothbrush ka, di may toothpaste sa ngimot mo. Yan pala po, dan dapat piglilimugbugan ki tubig, pagka-toothbrush mo. Di pala niyan dapat piglimugmugan ki tubig, pagkatapos mo mga tugang na mag-toothbrush. Tangani na habang daan nagsisipilyo kita, faucet nindo, so gripo, tabi isara. O riparuhon mga tugang ang mga leaks kan sa tuya tabi na mga water tanks. Yan na mga CR. Yan pala yun, imbis na magamit ka kibuhos, dapat pala yun ang gamiton mo dyan so flush. Mas matipid pa rin ang flush kumpara mga tugang sa pagbuhos. Aram mo kumpara ang natitipid. Nakakatipid mga tugang ki 8 na gallons per day. Sa kitchen, databi, sa kusina, ang mga dishwasher, so paghugas tabi ng tubig, kasarabay ang mga washing machine, tabi mga tugang, dapat tabi iyan ayoso nindo kung igwang ki mga leak. I-fixed mga tugang ang mga faucets, pipes, sa siniba pa, tangani po maiwasan mga tugang ang problema may kinaraman po sa paglilik ng tubig. Ang problema lang kita, deta yan mga tugang masyadong nagigibo sa tuya tabi na palibot sa tuyang mga harong. Number 3, other tips tabi sa gardening. Sa gardening, sabi kan texter Kuya Henry, sandali lang. Carpooling means ang pick-up na auto lilagan kitubig para mag-swimming pool. Ay baman ang tirada kan latosong ko ini na. Alright. Ito, sabi digdi mga tugang gardening. Sa gardening databi mga tugang ang mga water plants,
Iyan databi mga tugang pagbaribihon early morning or banggi. Tanganing ma-minimize ang water evaporation. Iyo pala, kung ulto mananggad, masyadong madali mag-evaporate mga tugang ang tubig. Sunod, irrigation. Sa irrigation databi mag-install ki mga rain sensors or irrigation system in use in a rain warrel to collect water gardening. Arog palan iyang kaiyan. Tabi, mga tugang, ang dapat nindong gibuhon pag-abot tabi sa arog kaiyan na bagay. Okay? O ipadangog tatabi, ang sa kuyang interview, medyo, ini po, ginibumilikan inot na Earth Forum, kaya lang binalikan ko, may mga tips kitang makukuha digdi, may mga resource person kita dapat taga Department of Health, may mga resource person kitang taga Department of Health digdi. Ang sa ang topic is about food and water safety, no? Food and water safety. Okay na tabi John, dagugunta mga tugang sa kuyang interview sa tatod mamidbidan may nun sa mga resource person ini po recorded ini. Hali po ini sa Department of Health na i-record niya to ini kanumi naging alaw. Dagugon po niya to ang samuyang topic, ulitong ko lang, food and water safety. Inutong ko na po ang hapot mga tugang kay Dr. Tianes. Doc, ano po ang mga pangkaraniwang helang, no? Ang mga helang na pwede po na makuha sa pag-inom po nin mati na tubig. Opo. Dako doon po sir na pwedeng makuha na hilang. Example po duman yung amoebiasis po. Okay. Din po yung mga common amoebiasis, yung rotavirus din po, pwede din po siya. Tapos yung mga din po, mga may yung po kasi yung dysentery or severe diarrhea, po siya, divided po siya sa dua, yung bacterial tsaka yung sa amoeba, yung protozoan. Opo. So lahat po yan nakukuha po pag nakainom po kita ng maati na tubig na may bacteria or may protozoa. And pati po yung kakanon, kaibahan po duman. Minsan po nakakasabay po din siya sa pagkaon, bako lang po sa tubig. Opo. Opo. Nabubulong po yan daw. Opo, sir. Kasi po, yung po baga, may mga antibiotics po baga kita para Yan. dyan. So, yung sa bacterial, syempre may mga bacterial na antibiotics. Yung sa protozoa naman po, yung amoebiasis, yung po yung mga metronidazole. Kung napapansin po nindo, yun po baga yung common na mga hilang. Yes. Nadawag po baga yan proper niyang amoebiasis. Usually po, pag may arog na pati kayan, pwedeng carrier na din po talaga. So yaon siya lang sa imo. Opo, tapos pag nakakakana naman po uli na meron na naman po nung protozoa na yun, pwede po pong ma-activate na naman po Nabubuhay. siya. Opo, pwede po siya. Pangyari. Dapat palang iwasan na yan, Opo, kaya dapat talaga po, pwedeng malinig po ang Pwede mong malinig dapat ang Opo, tubig. ang mga tubig, tapos pati yung mga kinakakanta po na kakanon, dapat po, masigurado ta pong malinig po siya. I see. Okay. Dr. Attorney Lea, Engineer Lea. Paano po makakasiguro na malinig ang tubig buda pagkaon na kung dahil po ki-access sa malinig na tubig? Yung na-discuss ko po kanina na yung mga procedures na pwede tang gibuhon, even at the comfort of our homes, para masiguro yung ating drinking water is through boiling, chemical disinfection, and water filtration. With regards to food naman, dapat i-ensure din na yung food preparer o yung nagluluto is nagpa-practice po ng proper hand hygiene during the preparation. Kasi commonly, yung mga helang na nakukuha po sa mga contaminated food and water, commonly ang cause is that yung food handler o yung food preparer is hindi po naguhugas ng kamay. Opo, so dakula po yung chance na mapasa ang sarong helang kapag po dahil naguhugas ng kamot, yung nagpe-prepare, nagluluto ng food, yung nagsiserve ng food, saro din po yung sakawsa na maipasa yung hilang arog sa tinong example ni Dr. na amoebiasis. Yes. Dok, ito pong mga sabi mong helang kasubago, ano pong mga sintomas ka ito na pwedeng mahiling Buda? Paano po maaraman kung ang helang hali po sa pagkaon o sa ininom na tubig? Ano po siya, lahat po siya, presentation po niya, nagkukulog ang tulak, diarrhea. Pag sinabi po kasing diarrhea, dapat po, tubig talaga po siya, o watery po, na yung dumi po,
na tulong beses po siya sa laog po ng 24 oras. So, yun po talaga yung definition ng pag sinabi mong diarrhea. So, yun po, nakukulog ang tulak, tapos may kalintura po, tapos ang iba po walang gana magkakan, nagsusuka. Yeah. Yun po yung mga usual po, pare-parehas po na igwa pong arog kaya ng ang mga infectious diseases po na itong sa diarrhea po. Pero ang saro din po na gusto mo din po na i-share para po matandaan din is si Opo. cholera po. Si cholera po kasi ang kakaiba po sa iya, 'di ba po kita pag nagda-diarrhea kita, makulog talaga po ang tulak, 'di ba? Yes, yes. Pero ang ang cholera, siya po ang usual po niya na presentation, bako po makulog ang tulak, pero sige lang po na udo ng tubig talaga na parang hinugas po ng bagas. Okay. So, di ba Okay. po ang usual ta po baga pag nagda-diarrhea po kita, yung minsan may mga dugo-dugo siya or Yes. parang Yes. dark po siya, may green, may ganyan. Opo. Pero po ang kinaibahan po kapag cholera po siya, garo po siya hinugas ng nabagas ang itsura. Ang kolor. Tapos bako po talaga siya makulog, tapos dire-diretso po talaga siya. Aha. So yun po yung gusto mo din po na maging aware ang mga tao kasi si cholera po, siya talaga po yung talagang nakakagadan or nakakakos po ng severe dehydration na Oho. ang iba po mga 2 to 3 hours lang po na dire-diretso, lalo na po pag-aki, talagang magagadan po, lalo na kung di po umaagapan or maidara sa hospital para tawan po ng bulong, tsaka tawan po ng swero, ng IV fluids po. Iyo. Yun Arin po. nga ni Budok nakakagadan so nakakagadan talaga sa aki. Cholera? Cholera po, opo. Cholera. Cholera. Yun po talaga yung pinakamabilis po. Although yung iba naman po na mga Oho. itong mga hilang tapo na may diarrhea din po na sintomas. Yeah. Pwede din po makagadan kung di talaga po umaagapan or halhaluyo na ngayon, lalo na kung Oo. aki. Pero ang pinakamabilis talaga po, Cholera. cholera talaga po. Wow, delikado pala niyan, dapat maagapan. Okay, and generally, may mga test po na pwedeng gibuhon para masiguro na malinig ang pagkaon na ihanda kasabay pa ang tubig inomon. Yes po, sa water naman po, ang sa tuyang mga local government units in pursuant po sa Sanitation Code of the Philippines, minimake sure po nila na yung ating mga drinking water service providers like water districts and water refilling stations Opo. nagko-comply sa Sanitation Code of the Philippines. One of which of the requirements po nito is yung pagkandak po ng water testing. Yeah, So yeah. every month pinapatest po yung ating mga drinking water service providers for microbiological water testing, and every 6 months naman po yung physical and chemical water testing naman. So with regards naman po sa food, so medyo impractical naman na bago kita makakan, patest kita ng kakanon. But we have procedures naman na pwedeng gibuhon ta on our own para ma-assess ta kung safe ba kakanon ang sarong food. Yeah. Saro na po dyan, kung may parong na, yung kakanon, kung mapanos na, kumbaga yung Opo. apod sa to, data na po pagkakanon. Kasi most likely, may mga mikrobyo o germs na po ining ugwa sa kakanon na ini. Panduan naman po, yung physical appearance ng kakanon. For example, may amag na. Yan. Data na po pag i-consume. Opo. Opo, kasi unsafe na po yan. So, saro po yan sa mga pwede tanggibuhon para masiguro po yung safety kan sa tuyang kakanon, and may mga ginigibo po ang sa tuyang mga local government units in the leadership po, in the efforts po ng ating mga sanitary inspectors na sila po ang nagko-collect Yes. ka mga water samples sa mga drinking water service providers da. Opo. Pero kung sa mga residents po na walang connection sa mga Yeah, water yeah, districts yeah. or hindi afford ang water refilling station na drinking water, make sure po na on your own you practice po water safety, such as po yung pagpapakulo ng tubig. Kung aram na nindo po na medyo doubtful yung sa indong water source, sa open spring ka mo nagkukuha ng tubig or sa deep well, Yes. magpasiguro na po kita na magpakulo po ng tubig para makaiwas na po kita sa kahilangan. Opo, ano ba baga po? Piparong ang pagkaon. Yes po, Ay opo. mapanos na nga yan. Namita daw nga niya kung pwede pa. Oo. Delikado. Mas kwan po gari, mas delikado pong araw ka na practice, di ba, engineer? Yes po, opo. Oh, okay. Dr. Chanes, kung naan sarong tao po nakakaon na nin kontaminadong pagkaon o naka-experience po ng sintomas, ano po ang pwedeng gibuhon?
Para po, ang ano po kaya kapag nagkakaigwa po baga ng diarrhea, ang kinakatakutan ta pong mangyari, magkaigwa po ng dehydration, lalo na po sa mga aki. So, para po ma-preventaran po yung dehydration, kayo po po mag-inom ng Orisol, yung oral rehydration salts po. So, ito po, iniinom po siya kada katapos po na mag-udo po ng tubig. Saka pag after po magsuka. So para po mapalitan po yung mga nawala po na fluids para po ma-prevent yung dehydration. Opo. So yun po yung pwede tang gibon yung Orisol. Kung halimbawa po nagkataon na wala ngaya pong nabakal na Orisol or harayo ngaya po ang harong, pwede man po kita mag-ibon ng homemade na Orisol. Okay. So yung homemade po na Orisol, 1 liter po siya ng tubig. Tapos 4 to 5 na kutsarita po ng asukal. Okay. Plus 1 kutsarita po ng asin. Okay. So, pero ang tubig po, sir, kasi yun pero pong hinahapot sa muya, yung tubig po na nalalagyan po nung powder po na yun, nung mixture po na yun, siguraduhin ta pong malinig po siya. So, boiled po siya or nalagyan ng ng aquatabs or ng Opo. chlorine. Kasi baka yung iba po kaya based dun sa mga nakakaulay, minsan nakala ninda yung parang pag itong sugar and salt is makakalinig na siya duman. So minsan nariribong po I sila. see. So parang nagkaka-interchange yung sa chlorine yung So ang pirmi pong tandaan na yung pong lalagyan ng homemade na Orisol, malinis na po talaga siya na Iyo po. water. So baka Opo. siya panglinig kitubig itong Hindi po. sugar and Salt po. salt na pigmimix. Bako po siya pang linig ng Ano pang purpose ka ito? Ang purpose po Sa- niya is pangpalit po ng mga electrolytes na nailuwas ta. Ano, di ba pa nagsuka kita, pag nagdiarrhea kita, nagudo-udo kita, di Opo. naluluwas po kita na tubig, kasama na po doon yung mga electrolytes. Yeah. Na pag yun po talaga is halos nagdikit siya sa katawan ta, yun yung makakakos ng dehydration na yun po yung nakakamatay. So Yes, yung para prevent po. Opo, pakiulit Dodo ang formula, itong water in salt. Opo. Paano pigigibo po ito? Kung wala ki Orisol. Kung wala pong nagkataon Ito niya ang po. pwedeng home Opo, pwede naman remedy. po mag-homemade. Opo. Sige daw po. Paano nga rin? Pakiulit daw po. Opo. Sa 1 liter po na tubig, 4 to 5 teaspoon po na asukar. 4 to 5. Opo, kutsarita lang po yan. Kutsarita lang. 4 to 5 kutsarita. na kutsarita ng asukar. Okay. Tapos sarong kutsarita ng asin. Okay. Sa sarong litrong tubig po. Beta sa tubig, dapat malinig siya. Malinig na po siya dati. Drinking water talaga Opo, siya. drinking water talaga po siya. Kung meron ka mong yung talagang nasa sa refilling po or na-boil na siya or Opo. na treated na po siya, yun po yung lalagyan ng mixture po na yun. Ayun. Basta ulitin ko po ha, bako siya panglinig Ako kitubig. po, pang-replace po. Or kung may nabakal po kita na powder, di ba po, may nababakal man talagang totoong Orisol, Oho. yun din po, sa malinig na tubig din po siya ilalagay si powder. Tapos po pala, check nyo po lagi yung sa likod, may label po kasi siya. Kasi ang napapansin mo po kaya pag sa mga pag may nagpapa-check up, Iyo po. ang iba po, ininda masyado na napapansin na iba-iba yung formulation po ng Orisol. Meron po kasing ang sarong sachet, good for 1 liter na siya. Yeah, or na correct, water. correct. Meron naman po na ang sarong ganito na sachet, good for 1 glass siya. Opo, so tignan na lang po kasi ang iba na sobrang diluted naman Oho. kung hindi na check or ang iba Opo. naman sobrang concentrated. So Iyo. double check po pero perni. Ano pong epekto pag bako siya tama ang pagka-dilute? Halimbawa nga so itong sarong siya, binugtak mo sa 5 Opo. litrong tubig. Ano pa, may epekto po ito? They po They tama. na- They sa po purpose. tama yung kumbaga yung quantity ng electrolytes kasi syempre measured man Oo. po siya eh. Kung ilan po yung yung sa sodium, potassium, ilan po siya sa sarong kan tubig. Pero kung halimbawa po diluted siya, edi kulang po siya. So Opo. mas maray po na i-check po Tama talaga pa din. kung paano ang pag-ibo. Opo. Engineer Lay, may gusto ka pong idagdag about diyan sa pag-dilute ng tubig? Kasi pag may discuss kita kung paano maintain na malinig ang tubig inomon, may gusto ka pong idagdag o insights regarding diyan? So, ako pa lang yung step 1 bago mag-prepare ng Orisol. Step 1 muna, mag-disinfect. Practice water safety Tama. muna bago mag-prepare ng Orisol. Yes, So, yun. yes, yun. No. So dapat ito muna ang inuton sa imo, ma-disinfect Yes, muna. opo. Dapat ang kamot disinfected man na di. Na-disinfect man ang kamot, di ba? Yes po, opo. Tabaka kung hali ka sa siya, nag-dilute ka kay Orisol. May Dapat problem. naghuhugas ng Opo. using soap and water. So Okay. kadaklan kayo sa to, lang. Iyam. Nag-ano lang ng tubig. Opo.
Ano po ang relasyon, Engineer Leyas, kan kalinigan sa kapalibutan sa salud nin sarong tao? So importante po yung yung kondisyon kang or sitwasyon kang saruya ang kang sakoy sa kang sarong lugar na pinag-iistayan tapig-iistaran ta na malinig kasi po Yeah. baga kapag maati man kapag naka-istar kita sa maating lugar mas prone po kita mas dakula ang tsansa na kita magkahilang. Yes, For yes. example, pag naka-star kita sa lugar na very polluted, grabe ang air pollution, we are exposed sa risk na magkauga kita ka mga respiratory diseases like asthma. Opo. So yan yung example. And another example, kapag maati ang satuyang environment, may mga presence kang lamok, may mga pinagbumugaran kang mga lamok na nagdadaraning helang na dengue, nasa risk kita na pwede kita magkahilang ng dengue dahil sa environment maate, may breeding site siya kang mga mosquito o mga lamok na nagdadaraning helang na dengue. So, ano yan, related po yan, yung kalinigan kang sa tuyang kapaligiran, sa satuyang health or sa satuyang kalusugan. So, kapag malinig po ang satuyang environment, safe din po kita sa mga kahilangan na pwedeng makuha dahil sa maating environment. Opo. Dr. Chianes, may mga helang po na nakukuha sa mati na pagkaon na pwedeng ma-treat lang sa harong, di ba po? Pero kung kaipuhan po na magduman sa ospital, ano po ang dapat gibuhon? As in, paano po ini dapat iproseso? Opo. Yung sa ano po kasi, halimbawa po baga, yung diarrhea po, halos tulong aldaw na siya, day pa siya nawawala, Yeah. tapos naglalala pa siya, lalo na kung aki po, mas maray po na magpa-check up na po agad. Opo. Kasi pwede po kaya na kaipuan ng antibiotic or kaipuan din na halimbawa may dehydration na pala. So dapat din po ma-check po kung may signs na po ng dehydration. Yeah. Kasi dapat po dai na magpara haloy pa na dai siya masweruhan. Lalo na kung nagkataon po dai pa nag-o-oresol. Kasi kaya nga po kita, di ba, ang sabi ta po, pag may namamati na naarog kayan, ma-oresol na po siya agad para din na po mag-abot duman sa severe dehydration na kaipuan na talagang sweruhan. Opo. So, ang mapapansin ta po na, lalo na pag-aki po, mapapansin ta na dehydrated, kung lubog na po yung yung mata. Okay. Tapos kung halimbawa po, pag pig-pinch nyo po, lalo na yung sa may tulak po, digdiyo, parang haluyo na po magbalik. Itong, di ba po, pag inarog po kayan, madali siya. Okay, Oo. okay. Tapos pag medyo more than 3 seconds na po na, na di siya nagbabalik, may sign na po siya ng dehydration. Tapos kung halimbawa, lalo na pag-aki po, irritable, tapos pag naghihibi siya, halos wala na pong itong luha ngaya, yan, dehydrated na po. Tapos yung pag-ihi po, parang konti na lang po yung naluluwas na ihi. Kumbaga yun po yung mga dapat na pag nahiling ta po yan, mas maray po na magpa-check up na or magpa-healing na po sa hospital. Ay, si mga parang aldaw po, Dok, ang pwedeng hilingon ngayon. I-hospital ko na ngayon ini. How many days? O may timeline po? O Ano siya, sir? Mas maray po. Wala kasi Dahil napaghanap po na aldaw eh. O, di nahalap. Kasi meron po example po, di ba si cholera? Yeah. Meron pong namamatay na within 2 to 3 hours. talaga? Opo. So, lalo na po pag-aki. Opo. Mas ano po talaga sida, mas madali po sinda na itong talagang nakakaigwan ng severe dehydration. Kasi, di ba maliit man lang kaya yung katawan ninda. So, konti lang yung water. So, Yeah. makapira lang sinda na na suka, na udo, talagang pwedeng mauma at halos maubos na yung water, yung Pwedeng electrolytes. Pwedeng magadan po. So, mas maray po na data din na yung pirang aldaw. I-observe talaga po. Opo. Lalo na kung yun nga, sige-sige yung niya, yung pag-udo-udo, nagkukulog na din yung tiyan, may kalintura. Usually kasi pag-arog kayan, pwedeng bacterial, nakaipuhan talaga po ng antibiotics din po. Tsaka masweruhan din. Lalo Magasto kung may po mga yan, Dok. dehydration. Magasto po yan. Pero man, siyempre baga, Opo. ngaya, kadaklan sa nagakaigwakan, mga common tao, di ba? Opo. Sa ibang mga barangay, etc. Ano ba, garo day dulos di dalagan sa ospital ta, dangyang pampa-hospital, di ba? Or medyo harayo ang health center, di ba? Opo. Magasto po yan, pero man ang pwedeng abuton daw kaya na
gastos. Opo. Di ba? Di ba? Actually po, sa mga ano man po, sa mga health center, may mga Libre gamot. baga? Opo, may mga Diba? gamot man po. Oho. Tapos may nag-check up man po pagka duman, libre man din po. Tapos Yeah. pag nag-check up po, lahat naman ng health center po, may fecalysis na din naman po Yes, para ma-check. yes. Kasi Yes. yung mga usual man po, baga may amoebiasis or yung mga bacterial po na causes. So, tatawan po sila ng antibiotic. Apo. Meron po dyan sa sa mga health center Iyo. po. Ang problema mga Dok, pag banggi, Ayun po. Di ba? Hospital sa hospital talaga po dapat. talaga. Pero mga public hospital po, meron din naman po silang libre na na mga gamot po na itatao din iyo. po. Oh. Pero ang Pag basta public. importante po, maagapan. Di ba? Opo, yun po ang importante. Kumbaga, pag walang bahala na, kumbaga Yeah. lang, parang diarrhea lang yun, nag-uudo-udo Iyo. lang siya. Oo. Kasi yun nga po, pag napabayaan talaga po, Oho. pwede talaga pong ikagadan. Daw po bakuakid. Kahit po mga Yeah. adults, may nakagadan po dyan kung Iyo. talaga napapabayaan talaga Iyo po. po. Actually, may mga bareta baga po na nagluluwas last week sa Albay o sa ibang lugar na may mga kaso po kay diarrhea. Kumusta po ang sitwasyon kang sa Bicol Region, particular po sa Albay, sa sitwasyon kang Hela ngayon, Dr. Tianes? Meron talaga po kitang mga kaso, lalo na po tung nag-uuran na po baga, yung rainy season na, talaga pong nagkaigo kita ng mga kaso po ng ng diarrhea. Kasi Opo. may mga areas pa po kaya kita na ang water source po ninda, yung pa talaga po, ito po bagang pwede talagang makontaminar po. Kumbaga bako pa talaga siya yung kumbaga developed na water source. Iyo po. So, meron talaga po kitang mga kaso. Pero, pag kinumpara nyo man po siya, duman po sa last year, na yung same po na na semana, same po Opo. na na po yan, mas hababa nga ni po unyan as compared nung mga nung nakaagi po na taon. Opo. Pero kahit po arog ka iyan, mas maray man giraray po na na kumbaga mag-ingat pa din pag nahiling na kumbaga duda duman po sa water source. Yan po sabi ni engineer, mapakulo po kita or Iya po. nga yung sa chlorine po or aqua tubs po. Usually naman po ang mga rural health units naman po may mga RSI po, mga barangay health workers na pwede pong makatabang po na nagtatao po kaya ng mga chlorine granules, ng mga aqua tubs po para talaga make sure po na malinis po talaga yung tubig. Pero Opo. pinakaano talaga po is boiling din Opo. talaga po. Meaning sa Albay po, hababa ang kaso kumpara kang last year sa parehong peryodo? Opo, majority po ng mga probinsya po, Opo. mas mababa po siya as Oho. compared nung nakaagi po na Iyo. taon. Pero nga po, talagang nagkakaroon din talaga po Iyo. kita. Oo. Pero maski hababa po, doktora, pwede siyang masabing alarming pag may kaso ng diarrhea? Alarming po siya in the sense na dapat po talaga, kumbaga, actually po, dapat itanahala to na may mga kaso. Yes, So yes. talagang everyday po, isipunta na yung tubig po na iniinom ta, yung kakanon po na tigkakan o tigpipiperta, masigurado ta po na malinig po talaga siya. Opo. Okay. Ano po ang mga aksyon kang DOH sa mga arog kaining kaso? Inutong ko muna si Engineer Leia po. Kami po sa DOH po, pag may mga araw kaning kaso, bumababa po kami. Okay. Binibisita mo po sila. May mga follow-up monitoring po kaming ginigibo at to check para kumustuhin din yung recovery stage kang community na naapektuhan po kang helang na cholera. And of course, to provide din ng technical assistance po sa mga barangay health workers and even sa mga families affected para diin na po maulit yung pagkakaugwa kang kaso ng cholera. Just recently na nakapag-visit kami, nag-provide kami ng brief lecture kung paano i-ensure na safe ang drinking water, si Dradred, kung paano mag-prepare ng homemade Orisol, Opo. kung hindi kaya makapunta ng RHU agad-agad, so or kung wala silang pambili ng Orisol, kung paano mag-prepare, diniscuss po yun ni Dradred. And on my part naman po, nag-assess din po ako ng sa Indan drinking water source. In-explain ko po sila kung ano yung sitwasyon kang drinking water source ninda, kung tano nako-contaminate. So mostly kasi yung drinking water source ninda is mga deep well o yung mga balon. So nearby the deep well may piggery, may tangkalan, tapos may septic tank, may CR na harane. So sabi ko,
dakula po talaga yung chance na makukontaminate ang sa inyong drinking water. And I advise them na kung pwede, maghanap na lang ng alternative source of their drinking water source. And of course, after our visit, nag-feedback kami kay Mayor to provide our findings and recommendations para maiwasan na po ang pagkakaugwakang helang na arugang cholera. And one of which na talagang nire-recommend din pa ulit-ulit is to provide fund to develop the water system ng sarong sa indang munisipyo. Kasi pag-develop po yung water system ninda, bako na every year na may kaso sindakang cholera. So we encourage them, we advise them po na sana pagtuunan din ng pansin yung pagkakaugwakang develop water system kan sa indang munisipyo para di na po paulit-ulit na may kaso ng cholera. So, yun po. Dr. Tianes? Ayun po. Yun nga po, yung sabi po ni engineer, kami po kasi sa DOH Regional Office, more of technical assistance talaga po siya. So, sa part ko po, sa food and waterborne diseases, so, ang chinecheck me po or nagmo-monitoring din po kami, nagbababa, kasama ko po si engineer na bumababa dun sa mga Apo. areas na may clustering po ng diarrhea. So, chinecheck me kung ano yung pwedeng ma-improve para ma-prevent na po yung na maulit-ulit yung diarrhea. So, example po, parang may napansin po kami duman na mas maray or recommend me na ma-intensify po yung IEC. Yung, kumbaga, ma-lecture po sila regarding diarrhea kasi may mga residents po doon na kumbaga sanay or talaga nagpa-practice ng pag-boil ng water. Tapos yung iba naman doon kahit meron binibigay si RHU na aquatabs and chlorine, ayaw nilang gamitin. So kumbaga ang recommendation po namin ma-intensify po yung IEC na kumbaga maturuan po yung mga residents kung ano yung importance po na yun na talagang dapat malinis yung tubig, ma-make sure po yung sanitation din po, yung paghugas ng kamay, yung mga ganun po. Tapos yung sa din po, yung sa management din po, yung may clinical practice guidelines po kasi tayo sa diarrhea. So, chinecheck din po namin yung mga chart, yung mga ganun po. So, may mga recommendations po kami na kumbaga yung basis po ng management natin doon sa doon po sa clinical practice guidelines. Tapos lagi po namin sila nire-remind na lagi pong mag-stock ng mga commodities, yung mga Orisol, mga zinc, yung mga gamot po para hindi na stock out, pati yung mga aquatabs, mga chlorine. Kumbaga, yun po yung chine-check namin, saka ina-ensure namin na kumbaga hindi na siya maulit or kung nagkataon maulit man, mas prepared na po sila. So, yun po yung namin, ginagawa po namin sa DOH. Yes. Mayapot po kamo pong yaonig, mayapot po kamo sa tuyang bisita regarding sa tubig, helang, etc. Iga po kamong hapot, dahil man po kaya, yes. Pero tabi kay microphone ito na sarong bisita to tabi. Pabidbid lang po, boda pangaran po and tagasain. Importante po ang sign. Sige, Maray na hapon pangaran po, boda tagasain po kamo. Ako po si Medilina Costa kang Arimbay, Legazpi City. Saro po akong BHW. Duman po sa area ko, nagkukuha po sinda kitubig sa sagurong po, baga madam. So garo siya po, baga bubon. Apa. Tapos pag nag-area kami, assure, sabi ko sa inda, garo niya kung delikado yun, lalo kung nag-uuran. Pero sabi po ninda engineer, okay man daw po, dahil man sinda na Pumapasa ba ma'am sa water testing yung bubon? naiman po, kaso ang lang ninda, garo baga free-flowing po ang tubig. Free flowing. Oo. So during kasi rainy season, mas nagdadakula po ang chance na nakokontaminate po ang mga arugaan na water sources. So much better po na ma-encourage din po yung mga residente na nagkukuado man ng tubig na to practice water safety. Lalo na po pag rainy season, doon po kasi talaga nagluluwas yung mga kahilangan arugang cholera kasi doon yung dakulang chance na nagko-contaminate po ang mga drinking water sources. Arog na po kan, deep well and mga bubon. So i-advise niyo po yung mga kabarangay nindo na to practice
practice water safety, araw kang pagpapakulo ng tubig para po makasiguro. Yun po. Opo, kasi kita po baga iba-iba din yung resistensya kang Yun, tao. po. Posible yung okay sa sarong tao hindi kaya, lalo na ka mga kaakian. So deita po isugal. Yun, So po. kapakanan, so safety po kang sa tuyang sa dire, kang sa tuyang mga kapamilya na ikonsumo yun kasi halaton pa po nindo na Wala magkaugwa. So i-practice na lang po yung water safety para po makasiguro kita. So di po kita magsugal na arog po kaan. Kasi po Salamat mga ano po yan mga Open hindi po, pa open po, opo. undeveloped water sources ang apod takaan. So di po inagaagi kang anumang treatment, unlike water district may disinfection silang tigigibo. So iyan puro, wala po talaga. So, i-encourage ta po ang sa tuyang mga kabarangay to practice water safety po. Opo. Salamat po. Nagkakuha Thank po you, kaming ideya sa pag-attend po, Digdig. Salamat Thank you, po. ma'am. Thank you, ma'am. Thank you po, ma'am. Mayapot pa po sa audience ta. Any questions para ma-clarify regarding yan sa tubig, inuman, etc. Okay na po? Uday naman? Uday naman. Alright. Sige po. Balik kita digdi sa tuyang last 2 questions po sa tuyang bisita kay Engineer Leia and Dr. Tianes. Ano po ang may advice nindo sa mga residentes na pirit na nag-inom ng tubig sa mga water sources na bako po siguradong malinig? Although gari, baka yung sinabi mo kay Madam, pareho po ang sitwasyon kang question ko po sa inyo. Engineer mo na, Engineer Leia. So ako po ang may advice ko po sa mga kababayan ta po na nagakuha pa din yung tubig. So minsan kasi dito man masisi kung iyo lang talaga yung source ninda kang tubig kasi dakol talaga po na araw ka ng sitwasyon. Ano na lang po i-practice na lang po yung water safety. Pwede man po kita magpakulo kung wala po kitang wala po kitang pambakaling water filter or di po kita natatawan kang sa tuyong RHUs or LGU kang chlorine tablets or chlorine granules, pwede man po kita magpakulo ng tubig. Prevention po is better than cure. Maray na po na naglilikay kita kaysa po nagpapabulong kita. And worse, mga araw po kaning hilang araw kang kolera ay nakakagadan po. So dito na po halaton na may magkahelang, dito na po paghalaton na may magadan pa dahil lang sa pag-inom kang maating tubig. Kayang-kaya at saka pwedeng-pwede ta po ining maiwasan. So practice po water safety. Apo. Dr. Tianes? Opo. Yung ano po kasi, halimbawa po, may mga nahapot po kasi kami na arog kaya na sinasabing halo yun naman po sinda dyan na nagiinom, mga ganyan po. So, pag arog po kasi kayan, daiman po, ibig sabihin na haloy na nagiinom dyan, walang nangyayari, dahil nagkakaigwang hilang, is malinis po yung water. Kasi may inaapod po kasi kita na carrier. So, yung mga hilang po na yun na si cholera, si amoebiasis, lahat po ng ng itong bacterial ta and mga nagkukos po ng diarrhea ta, meron po talaga siya na kahit makainom ka, makakakan ka, carrier ka lang, dahil siya maluwas. Dahil siya, kumbaga, dahil ka makaka-experience ng symptoms. Pero carrier ka. So, example po ako, nainom ko po yung water, pero dahil po siya nagluwas ako, nagmanifest sa kuya. Pero kapag CR ko po, yun nga, pag-udo, halimbawa, tapos dahil po naghugas ng kamay, tapos nag-prepare po ng kakanon, pag-araw po kaiyan, pwede pong yung makakan ka to, yung ma-consume po nung kakanon, pwede pong siya nagkataon mag-manifest sa iya. Or pwede din naman na dae. So, kumbaga, akala lang na safe siya kasi walang nangyayari. Pero dito po aram na kumbaga carrier na pala. So, yun nga po ang sabi ni engineer, kailangan talaga na prevention po. Kasi kaya naman po siyang ma-prevent na kahit nga simpleng pag-boil po ng tubig, nakulao na tabang na din po siya na ma-prevent po yung araw po kaya nahilang. Yes, opo. Alright, mga tugang iyan po sa tuyang recorded interview, ginibot ang uminagi pang mga bulan doon po sa ginibot na Earth Forum kayo. Binalikan ko lang ngani na mai-share ko giraray sa Indo mga tugang kung paano ang pig-upod na protection para po sa satuyang tubig hasin po sa tuyang pagkaon and makaka-relate kita ngunyan nganing Marso iyo pong pig-upod na World Water Day, itong World Water Conservation mga tugang na pinagsunan bako lang kang Pilipinas kundi kang bilog na kinaban kan Sabado baga bisita ta po digdi sa DCGB ito po na sa tuya mga tugang na General Manager kang Legazpi City Water District and sa ngunyan
Irihan Tabi, ito ang sa tuyang gustong idagdag sa indo na mga informasyon hindi po sa tuyang programang Kaya. Ini po si Henry M. Salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako alas 3 sa programang Pink Yun Mo Baby. Goodbye. Dumna ang programa Kaya. Abangan